Yo, what's up mga alien? Nagbabalik na naman ng alien na si Joe B8, ang daily vlogger ng planetang Jupiter. So ngayon mga alien is meron tayong babae check, no? So kung madalas kayo sa vlog ko at napanood nyo yung last vlog ko o yung mga nakaraang vlog ko tungkol sa Kespor, Storkfeather 1.0, well meron tayong isang Kespor dito na road bike din. Ito yung Kespor lang siya, no? So titignan natin ngayon kung ano yung pinagkaiba niya doon sa Kespor 1.0, Storkfeather 1.0 dito sa Kespor lang, no? So kung di ka pa nakasubscribe mga alien, subscribe mo na yan para maging updated ka sa mga pinupuntahan ng mga bike shop at mga bagong labas sa MTV at road bike at kung ano-ano pa sa market, no? So ngayon, simulan natin to mga alien, let's go. Tignan natin kung ano yung kaibahan niya doon sa Storkfeather 1.0 compare dito sa Storkfeather lang. Yan. Nag-loading. Okay mga alien, ito na yung bike-check natin dito kay Kespor Storkfeather. So nung last time isang bike-check natin dito si Kespor Storkfeather 1.0. So tignan natin ngayon kung ano yung kaibahan niya dito kay Storkfeather 1.0. Itong Storkfeather lang. So simulan natin sa frame mga alien, no? Yung frame niya is tulad kay Storkfeather is ano lang siya dito, matte type siya, hindi siya glossy. And meron siya dito nakalagay na ICR, internal cable guide routing. So ICR is internal cable. Ayan yung ICR niya. Dito yung kanyang model Storkfeather, no? Itong Stork, ang alam ko Stork kasi isasabi nila ibon do to. Ang alam ko Stork yung candy ng unang panahon. Tapos feather, no? Tugman-tugma ibon na may feather. Nagloading ng konti doon. Itong top tube niya mga aliens, medyo maliit lang siya yung reach na dito. Ayan, no? Feeling ko nasa ano lang to, 48 to 50 yung top tube na dito. And tignan natin yung kanyang ano dito, yung kinis niya or yung kanyang welding dito is smooth naman, pero parang may bakas ng kahapon na konti. Ayan, kitang-kita niya naman, di ba? Medyo may bakas ng kahapon, hindi siya mahalata pag sobrang layo. Halata pa yung pala konti. Yung head tube naman niya is tapered na to. Sa harap, ito yung ibon. Ayan, ito pala yung literal na Storkfeather mga alien. Ibon pala siya. Akala ko isa siyang itik. Ibon pala siya mga alien. Ayan, dito yung ICR niya. Isa dito. Tapos sa down tube din sa kabila, isa rin. Sa top tube, itong top tube niya yung ICR niya dito. Natumagos dito. Ito yung kanyang caliper sa likod. Ito naman yung FD and RFD. Sa left and right ng kanyang down tube, tumagos yan dito sa ilalim na hindi pala dito. Hahampasin kita, ha? Nandito sa pinakailalim niya doon na hindi natin makikita, no? Dito sa kanyang down tube, meron ditong lagayan na ulam, syempre, and the Kespor na rin yan. Pansin ko sa mga Kespor na road bike is lagi nandito yung Kespor. Dito banda. Pero good thing, yung Kespor isa, hindi siya lantaran na Kespor kasi yung ibang mga road bike, may mga Kespor dito, Kespor doon. Kespor dito, ay mga yung model na brand nila na meron dito, pero ito isa, Kespor, meron dito lang. Ayan, dito lang siya. Kespor, yung FD naman na ginamit sa kanya, ayan, FD, so 105 mga alien, so Shimano 105, yan yung RF7000. Ang alam ko, yan yung latest na Shimano 105 sa market ngayon. Dito naman, yung size nga pa na lang kanyang C-tube, bago tayo magkalimutan, ito isa 48, and ito is 50 or 48 din to. I'm feeling ko 50 to. 50 yung top tube, yung C-tube niya 48. Dito sa kanyang C-tube may nakalagay dito, ride with spirit, no? Siyempre, mag-ride ka naman spirito kasi nga pag wala kang spirito, hindi ka ano no, hindi ka tao. Kailangan mo ng spirito para mag-ride, no? Kasi nga ano mo na. And meron din siya dito pala. Meron din siya dito nga, lagayan na ulam sa dalawa pala. Lagayan na ulam, tubig, tubig, ulam. Vice versa, kayo nang bahala dyan. Ayan, dito nakalagay. May design in, nakalagay dyan? Design and tested in USA. Hand weld. So, hand weld pala doon mga alien. May, pasensya na, ayan. Design and engineered or tested in USA. Hand welded. So, binelding pala to ng gamit ang sandali lang, wala hihinga. Daliri. Gusto mo mapunta sa langit, ha? Hindi lang kama. Ayan, kitang-kita pala, no? Alam ko pag machine weld, wala kang makikita ang bakas dito ng kahapon. Pero dahil hand na weld lang to, is kitang-kita nyo naman. Kitang-kita yung bakas ng kahapon. Yun yung kaibahan ng hand weld doon sa machine weld. Kitang-kita nyo. Yung FD, ayan, 105 R7000. Tingnan nyo yung kanyang ano dito, yung BB niya nakatago dun, oh. Ayan, magandang klase niyan. And ginamit sa kanya na chain ring or chain or crack set. 105 na rin yan. Ang ginamit, 50, 34, 11 speed. Ito yung R7000. Ito yung niya. FC R7000 Japan, mga alien, oh. So, kita nyo naman, sa Japan magaling yan. Ito, isa 50. Ito naman, yung 34T niya. 50, 34T. Meron dito, sa kanyang chainstay niya dito, Kespor din. Yung RFD niya, sa baba, dito dumaan. Ito yung RFD. Yung RFD ginamit sa kanya, siyempre, Shimano 105 na rin yan. RF7000 bundle yan. Yung kanyang pulley dito, hindi naman ganun kalaki. Ito naman, kanyang chain na ginamit. Ano yung chain na ginamit? Mag-focus ka. Hindi ko masyadong mabasa, sobrang liit. Gusto kayo nang bahala mag-division dyan. Feeling ko naman bundle na yan sa Shimano 105. Dito naman yung bracket niya, pang road bike, syempre. Naka-level speed to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ang ginamit, 11, 20, 80. Yung pinakamalaki niya is 20. Ito yung pinakamaliit, sa 11. Ito naman is 28. Na ayaw mag-focus. Mag-focus ka! Ayan, basta 2080 yan, mangyayari ayaw mag-focus eh. Ayan, 2080. Ayaw mag-focus. 112080 basta, ayan. Yung kanyang hubs na ginamit, hindi siya kita eh. Hindi ko kita, pero feeling ko alloy na rin to yung hubs na ginamit sa kanya dito. And dito naman sa likod, naka-ICR, ICR tuloy. Naka-quick release siya dito. Yung ginamit sa kanya dito na dropout, sa quick release. And dito naman, yung hubs na ginamit, Machine 11 yung rims na ginamit. Ito yung alloy na ano niya, alloy na part sa kanya. Siyempre alloy na rin yung body pala. And may warning dito na bawal ang tanga. May warning dyan na nakabaliktad, na hindi natin mabasahin. Yung gulong na ginamit ay RC Jetty. Ang gulong isa 700/25C. Ito yon. Ayan yung 25C. And tignan nyo naman yung ginamit na caliper sa likod. Bundle na rin niya ng Shimano 105 R7000. Dito naman tayo sa kanyang seat tube. Etong seat post pala niya, kitang-kita niya naman, legit na carbon, mga alien. Nabubulbul na naman tayo. Kespor, ito naman yung dito is wala siyang quick release, pero kailangan niya ng alin to. Feeling ko mas maganda to kasi feeling ko mas safe to kasi nga pag ano, sumasabit dito yun pag napapadyak ako eh. Yung quick release dito. Ayan. Pansin ko lang, personal experience. Ito naman yung pedals niya is, ano lang naman to. Ito yung standard, alloy na rin. Ito yung part na bakal sa kanya, ng, ito yung usual na part na bakal sa mga upuan. And yung ginamit na upuan, Machine 11. So kung Machine 11 yung rims, Machine 11 naman itong upuan. Walang labasan ng utot dito, yan. Eh, pagka matigas, ito na yata talaga yung usual sa mga road bike, ganyang kanipis. Yung mga upuan nila. Pagdating naman sa unahan, ito yung part niya. Ito yung carbon part sa kanya. So, alloy yung frame. Size 46. And ito naman yung carbon sa kanya. Carbon yung port. And dito naman tayo. Yung dropout na dito sa unahan. Ito isa quick release na rin siya. Ito malamang sa malamang alloy. Feeling ko wala tong tunog. Pag ano, wala siyang ingay, no? Feeling ko lang naman. Hindi ko kasi dala yung magnet ko eh. Tsaka yung pang ano natin eh. Yung caliper sa unahan is a 105. Ayan. And dito naman tayo sa kanyang stem. Stem na ginamit. Machine 11. Ayan, mahaba. Mga 60 yata to. 60 yung size nitong stem niya dito. Mahaba eh. Ito naman. Size 44 or 42. Yung haba ng kanyang drop bar dito sa kanyang ano. Hindi siya yung flat. Hindi siya yung pang aero, no? Wala siyang palmers dito, banda, and may nakabalot na rin sa kanya ng kapangyarihan. Ayan, may nakabalot na rin sa kanya dito. Yung ginamit naman na noise, 105, mga alien. Naka 105 na rin yung STI niya. So, alam niyo naman, pag 105, pinakamaganda na to sa balat ng universe. Pinakamaganda na to na group set sa road bike, no? Ang presyo nito ni 105 pa lang sa, ito pa lang ha, yung group set pa lang na 105, ang huling check ko nito sa Cartimar, 30,000 to ano to, 32K na to, sa Cartimar ha, last year pa yun, 32K, magkano na kaya ito ngayon? Si 105, so comment lang bila kung sa tingin nyo, Or kung alam nyo yung presyo nito yung 105 ngayon, March ang price nya. Comment down below kung magkano yung presyo ni 105 ngayon na alam nyo. Ayan, 105 na yung SDI nya. So ang daming 105 sa kanya. Tapos in group set siya. Yung 105 sa kanya is yung SDI, yung caliper sa unahan, sa likuran, yung crankset, yung FD, yung RD. And feeling ko pati na rin tong kanyang dito, yung sprocket. Ito is, syempre, naka full 105 na siya. So, ano nga bang kaibahan nito mga alien dito kay Storkfeather 1.0? Feeling ko ang kaibahan lang nito dito is yung disc brake nya. Ito kasi, naka disc brake siya, si 1.0. Ito naman, si Storkfeather lang ang ginamit sa kanya, caliper brake. Parang si ano din, parang si Trings Tempo 1.0, taka si Trings Tempo. Si Trings Tempo nabubunin na lang tayo. Nagalotik tayo mga alien. Si Trings Tempo ang magkakaalam ko yung 1.0, yun yung naka-disc brake. And si Trings Tempo lang ang alam ko yun yung naka-caliper brake. So connect me pa mo nga, yun ang pagkakatanda ko sa kanya. So magkano nga ba to? Si Kespor Storkfeather lang dito kay Vans Bicycle Shop. Ang presyo dito nito ay tumataginting na 55,000 mga alien. Naka full Shimano 105 yan si Kespor Storkfeather. Size sa 46. Yung kanyang seat tube, yung top tube nya is nasa 50. And naka full Shimano 105 na rin siya mga alien. So ito naman ang presyo nito kasi dito, ito ang presyo nito is 60k ito mga alien si Storkfeather 1.0. So comment down below, lamang ng 5,000 to, naka disc brake lang siya. And ito is, itong part na to, same sa kanya. Ito yung kanyang carbon, no? Nagulog din tayo, sobrang init dito mga alien, pasensya na. And tingin ko, mas mataas to, ito yung kasi yung 53. So naglalap kayo ng size 53 na Storkfeather 1.0, panghigante. Ayan, kitang-kita nyo, 53 mga alien, mag-focus ka. Mag-focus ka, ayan, 53 mga alien. Pokita ka 53 yun. Nilapan ako doon, nag-acrobatic pa ako doon. So yun lang kaibahan nila. Ito is naka-disc brake, ito naman is naka-caliper brake. 55,000 versus 60k. Ito pala ang carbon din sa kanya dito. Ito yung nagpamahal din dito, yung machine 11, ito carbon din to. And carbon to, ito yung rim set nya, o yung rims nya is hindi carbon. Yan, yun yung 5k. Feeling ko mas sulit para sa akin kung carbon tsaka gaan. Ito kasi sa 8.5 yung gaan ito. Malamang sa malamang ito is medyo mumikat ng konti kasi si, alam naman natin si disc brake is medyo mabigat yan. Siguro mga nasa 9 to 9. And ito is 8.5 kilo. Yun yung gaan nila mga alien, no? So magkano nga ba to? Si Storkfeather dito 55k. Ito naman isa 60k. Namagat ko na pala. So ngayon, comment down below mga alien kung para sa inyo sulit na ba to? Si Storkfeather sa 55k. And ito naman si Storkfeather 1.0 sa 60k. Comment down below mga alien kung may budget kayong 60k, sino pipiliin nyo? Si Storkfeather naka full Shimano 105, o ito si Storkfeather 1.0 na may kasamang sa kanya, ito yung kanyang dito carbon 60k. Comment down below sino pipiliin nyo, si Storkfeather 1.0 o si Storkfeather lang. Okay mga alien, yan yung budget natin dito kay Kespor Storkfeather, naka full 105, no? So comment down below kung para sa inyo sulit na to. And kung sino pipiliin nyo, si Storkfeather 1.0 ito o si Storkfeather lang na naka full 105. Para sa akin, pipiliin ko siguro kung group set ang tatanungin ko, ito naka 105 full 55k lang. Siguro pipiliin ko to kung may budget ako kaysa doon, although mas malaki yon. Pero siguro, feeling ko yun. Kasi nga mas malaki yun. Mas bagay sa akin yun. Bigyan na ba may isip mga alien? Mas maliit ka po na ito, 46 to, 53 yun. So mas bagay sa akin yun. Yun ang pipiliin ko. Depende pa na yun sa size to. So yun, comment down below kayo kung ano pipiliin nyo. Storkfeather or Storkfeather 1.0. Comment down below. So kung hindi ko pa nakasubscribe mga alien, subscribe mo na yan. Dahil yung mga tao, mga alien dyan nakasubscribe sa akin, is lagi nga attention sa mga pinupunta ko, mga bahay shop, mga planeta, at sa mga latest update ngayon sa market. So yun, maraming salamat. I love you all. Joe B8. Dahil nga. Woo!